Okay, so good day ulit mga paps. Continuation po tayo ng tutorial natin sa pagpapalit ng ignition coil at spark plug. So today is ikakabit na natin yung ignition coil at saka yung spark plug. So stay tuned and please subscribe po if hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, and then click the notification bell para kung may mga bago tayong video ay ma-notify kayo. So, ilagay na natin ulit dun. Tapos, spark plug naman natin ay yung isunod natin. May nakamilimutan nga pala ako mga paps. Dapat lalagay natin to. At saka ito. So, tanggal ulit. Okay, so yun mga paps, si Uma nga pala is baliktad compare sa yung sa stock natin. So baka malito kayo mamaya sa paglagay, or kapag sa inyong mga motor is or sa GSX natin or sa GSXR natin, babaliktad din natin si Uma para yung wire nya ito is hindi bumangga dun sa taas. Okay? Yun. So kung kanina si red ay nasa taas, so nasa ilalim siya ngayon, saka yung black naman o yung positive is nasa taas na. So lagyan natin yung tornilyo. Okay, so next naman is yung spark plug natin. Is yung spark plug. So, what? Tanggalin na natin what? Yung stock. Okay. So, pihitin natin pa ikutin lang natin pakaliwa. So dahan-dahanin lang natin para hindi hindi pakaliwa, pa kanan. Kaliwa ba? Kanan. Sa counterclockwise. So dahan-dahanin lang para iwas loose straight tayo. Yun. Tanggal na agad.
Yun. So, tanggal na. So, ito na yung stock na spark plug natin. Okay. So, stock spark plug ni GSX S is NGK-R. So, ito yung code niya. Ito. Ito yung code niya. MR8E. At saka may 9 sa baba. Stock niya is NGK-R. Ito yata yung brand. So, kung makikita nyo, isang pin lang. Tapos, ito na agad. So, compare natin sa bagong spark plug natin by Uma Racing. So, ito yung Uma. Ayan. So, nakalagay dyan yung brand name niya, Uma Racing. Yung number. Long thread din to. Ayan ito. Long thread. And then, so compare sa stock na spark plug is 3 pins na siya. Tapos ang sabi pa dito is laser ito. Sabi dito is special gasket to keep laser iridium. Ito mga paps. And then 3 prong ground. Ito yon sinasabi ko. Saka horsepower up. Special gasket to keep CR. Ito. Special gasket daw to. Hindi ko lang alam kung anong pinagkaiba. Okay. So, ilagay na natin yung bagong spark plug natin. So, testing muna natin kung aandar ba. Cross finger tayo. So, ayos. Gumana. Hindi ko pa masabi kung talagang nabago yung performance. Pero ito-test natin mamaya. So, ibalik na muna natin yung side fairings. So ito, testing natin.